Good day everyone, I'm Elron from Creative Bananas. Today I'm gonna share something about WordPress, yung WordPress structure, saka yung usage ng mga templates niya. So before we start, gusto ko lang humingi ng pasensya dun sa noises sa background. At saka if ever man may masabi o may magawa akong mali sa WordPress, pagpasensyahan nyo na. Hindi ako expert dito pero ito yung way kung paano ako mag-convert ng WordPress sites. So, let's start. So, first, kailangan nating i-download yung WordPress. Makikita natin yung WordPress dito sa www.wordpress.org/download. Download nyo lang, nandyan na yung latest na WordPress site. So, na-download ko na siya local ko. So, ito na siya yung WordPress 4.3.1. Yan yung updated. So, bago pala tayo mag-convert ng WordPress, kailangan meron din tayong SAMP or WAMP para sa database. So, extract ko na to dito. Ang ginagamit ko is SAMP. So, ito nga pala yung site na gagawin natin ngayon. Ito yung homepage, blog page, then about. So, very minimal lang siya para lang maituro ko yung WordPress structure. So, tapos na yung extract. Ang gagawin lang natin dito, papalitan natin based dun sa name ng i-convert natin. Para, although hindi naman siya masyadong kailangan, pero para lang sapat. So, WP tutorial. So, ito yung WordPress. Meron siyang WP admin for sa admin panel. Content dun sa nandito na yung themes tsaka plugins, tapos includes yan. Ang gagawin lang naman natin dito is yung sa themes. Bubuksan natin ngayon yung themes. Eto, meron siyang tatlong theme na kasama yung WordPress. So, check natin yung loob. Bali, ito yung WordPress, yung loob ng themes ng WordPress. So, explain ko lang yung bawat usage ng template niya. Yan, based sa pangalan nila, ito 404. Ito yung template na ginagamit sa error page, archive sa blog, author bio para dun sa, ewan ko kung may nakita na kayong mga blog post na merong kasamang author. Tapos comments is for comment function. Ito, tong content, lahat ng content na to para to sa blog, sa post. Tapos, footer is yung footer ng website. Function, dyan nilalagay yung mga functions. Header, nandyan naman yung part ng header natin. Image, index is for blog. Yung homepage, post page. Etong page is for the default page. Yan. Mamaya ipapakita ko siya sa inyong lahat. Screenshot, yung screenshot ng theme sa backend. Search is for search function. Sidebar is for sidebar, yung sidebar. Single is for post, single post, single post. Style is yung general style ng website. So, i-set up muna natin yung WordPress. Punta tayo sa localhost. Set up tayo ng, yan, create tayo ng database, blank database. Ako pag-setup na ako ng database. Ito, yung WP tutorial. So, ang gagawin natin is kukunin natin yung path ng WordPress na gagawin natin. So, nandito siya sa WP tutorial. So, yung sites ko nakalagay sa na sites. Yan. Try natin siyang buksan. I-access. Localhost. Sites. Yan. WP tutorial. Yan. Bali, ito na yung setup natin ng WordPress. So, kailangan muna natin select yung language. Tapos, yung database. Yung database nga na ginawa natin. WP tutorial. So, sa username is dahil sa localhost lang, root. Then password is leave as blank. Tapos database host, localhost lang, prefix, WP_.
Install. Yan, okay na siya. So, isi-set up naman natin yung site name, site title. Lalagay natin dito, halimbawa, WP structure. Username, admin. Ikaw na, yung kung ano yung username mo sa WordPress. Tapos, password, ABC1. Sa email, pwedeng test lang. Tapos, pero pagka ilalive mo na siya, syempre, yung email mo, ilalagay mo na yung tamang email mo. Yan. Last 2 years, nag-develop na ako ng WordPress. Gumawa na ako ng WordPress tutorial, pero medyo obsolete na siya nung tinignan ko. So, ito yung bago. Lagi. Admin. So, ito yung backend, yung dashboard ng WordPress. So, first, ang ginagawa ko sa backend ng WordPress is dinidelete ko yung post page. Dinidelete ko yung, yung hello world na page, na post. Dinidelete ko yung sample na page. The reason na kung bakit ko siya dinidelete is naka-activate yung comment function ng dalawa. Ginagawa ko, kaya ako siya dinidelete para hindi magka-spam. Pero, pwede naman natin i-turn off yon, wag natin i-delete. Pero, nakasanayan ko na lang. So, first, ang ginagawa ko rin, pupunta ako sa discussion and permalinks sa settings. Ina-antik ko to yung comment for the new articles. Kasi pagka nag-create ka ng page or ng post, automatic naka-on yung comment function. Although madali lang naman siyang i-turn off, inaanti ko pa rin to para hindi ko na siya i-disable kada gagawa ako ng page. Ayan. Tapos post name sa permalink. Ayan, okay na siya. So, next ang gagawin natin is gagawa tayo ng pages. Kung ano yung pages na gagawin natin kanina, yung pinakita ko sa inyong mga design. Homepage. Blog. Then, about us. Then, isa-set na natin siya sa reading. Tingnan. Kung makikita nyo dito sa homepage, pag view natin siya, nakikita nyo yung slug niya is WP tutorial tapos /homepage. Which is, dapat itong homepage na to is yung WP tutorial lang. Para maset natin siya doon, gagawin natin to. Isa-set natin yung homepage as front page. Tapos post page as yung blog as post page. Ayan. Save change. Ayan. Etong post page na to, ito yung index na yung ginagamit niyang template is yung index kanina na tinignan natin. Ito, itong index. Ayan. Ayan. So, save lang natin siya. Tapos, pag ni-reload natin to, yan, kung makikita nyo na wala na yung homepage. Siya na mismo yung homepage. Etong homepage na ginawa natin. So, yan, let's start ng pag-theme. So, meron akong base na ginagamit. Kasi hindi ko ginagamit yung tatlo, yung latest na 2013, 14, saka 15. Hindi ko na sila ginagamit. Ang ginagamit ko is yung blank na ginawa ko based din to sa 2012 eh. Ginagamit ko siya pag magbi-build ako ng website from scratch. Ilalagay lang natin siya dito. Tapos meron pa akong yung Themtation na ginagamit. Themtation is parang cheat sheet lang siya. Galing to sa previous employer ko dati na sinimulan nila. So, ginamit ko rin siya para sa parang ano lang naman siya. Yan, makikita nyo nandito yung mga codex ng WordPress. Yan. Dito na rin ako nag-a-add. Halimbawa may short code or may way
na para maging kasi hindi naman ako PHP. By the way, yung WordPress nga pala is PHP based. So, hindi ako PHP coder, pero meron akong mga alam, natututunan sa experience. Pero hindi ako PHP coder. So, pag kami natutunan ng PHP, sinesave ko siya dito. Halimbawa, yung paggamit ng shortcodes, paggamit ng mga custom fields, ginagamit ko siya most of the time. Tapos, yung pag-include ng mga shortcode, lahat. Nandito rin yung mga codex ng WordPress. Tapos, kung paano mag-loop, yan. Yung pagkuha ng URL, tapos mga template directory, yun. Lahat sila nandito. So, inilalagay ko siya sa lahat ng ginagawa kong sites. So, eto na tayo. So, dahil nandito yung tatlo na nilagay, pwede naman natin siya delete, pwede rin natin hindi i-delete. So, nilagay natin tong blank. Makikita natin tong mga themes na to sa appearance, themes. Ayan, naka-activate yung 2015. Ito yung 2015 structure. Eto na siya. Ito na mismo yung design niya. Tapos maglalagay lang tayo ng post, tapos lalabas na lang siya dyan. So, i-activate natin yung bago kong ginawa. Wait. Activate. So, dito sa blank na to, marami pa tayong i-configure. Yan. Gaya ng design. Itong design natin, pwede nating ilagay yung screenshot nitong design para lumabas siya dito sa thumbnail ng theme. Makikita natin. Ito, pwede na rin natin palitan yung name nung theme. Diba? WP tutorial. Yan. So, ito yan. Yung screenshot na to, ito yung nalabas dito. So, bubuksan lang natin siya sa Photoshop. Screenshot natin to. Tapos, paste natin siya dito. Okay. Yan, pwede na siguro ito. Merge natin, then save. Pag ni-reload natin ito ngayon, activate ulit natin. Activate. Ayan. Kaya nawala yung pagkaka-activate niya kasi pinalitan natin yung pangalan ng folder ng theme. So, game. So, first ang gagawin natin dito is i-configure natin yung style. Yan, lalagyan natin ng template name. Diba? WP structure. Pwede natin ilagay yung version, tapos author, tapos yung author URL. So, etong nakalagay sa style sheet ko na to, yung mga nandito, ito yung base na reset. Reset, nakalagay na siya dito. Tapos kung ano yung mga base na ginagamit ko. Tulad nito, sa float left, float right, tapos yung wrap ko. Tapos, ito, hindi naman natin kailangan to. Ito para to sa fixed na header. Tapos, responsive, yan. So, nandito na yung mga style, na base style na ginagamit ko. Game. Start tayo sa homepage. Tingnan natin muna to. I-reload natin siya. So, sa pag-develop ng site, inuuna ko lagi yung header saka yung footer. So, ito yung header. Buksan natin yung header.php. Header, yan, para sa header. Yan. Ayan, lalagay natin. Halimbawa, start na tayo. Header. Sa pagde-develop, titingnan muna natin yung site, i-analyze na, yung design, i-analyze natin kung paano siya lalabas, paano siya mag-float, paano yung gagawin mo, kung nakalagay ba to sa isang wrapper, kung nakalagay ba to sa isang container, ayan, etc. etc. So, bago din pala lahat, ang ginagawa ko muna bago ko nagko-convert is
kinukuha ko muna lahat ng image para isang gawaan lang. Kunin natin muna lahat ng image. May technique ako ng pagkuha ng image pag nagko-convert. Nira-raster ko yung image, tapos Ctrl A, select all, Ctrl C, copy, Ctrl N for new document, Photoshop document, tapos enter, tapos paste. Tapos di-disable lang natin yung background, tapos save natin as PNG. Ang pag-save nga pala natin pagka sa website is save for web din, para yung sizes nung naka-optimize yung size niya. Save natin to as PNG. WordPress tutorial. Ilagay natin siya doon sa folder, sa image. Yan. Kung mayroon na ditong logo, i-replace lang natin yan. Tapos, ito, halimbawa itong background ng banner na to. Yan. Kung makikita nyo, yung banner ko is dalawa. Yung pang homepage, saka yung pang inner page. So, ganito yung, mamaya ipapakita ko yung way kung paano ko siya i-convert. So, kunin muna natin itong image na to. Ctrl A ulit, Ctrl C, Ctrl N, paste, tapos save for web. Pagka mga image na hindi naman transparent, mas maganda kung i-save natin siya as JPEG na lang, kasi pag PNG, mas malaki yung size niya. Mas malaki yung size, mas mabagal yung site mag-load. Pag mas maliit, mas optimize yung image, mas mabilis mag-load. Save natin to. Background, banner, image. Oops. Tapos, eto, i-save natin tong mga to. All one. So, yan. So, first, ang gagawin natin is kukunin natin yung header part. Tapos, yung footer part, gagawin natin yung header at footer. So, eto rin. Take note yung mga menu. Halimbawa, ito, ginawa ko yung 3 page na menu. Homepage, about, blog. Gagawin natin dyan. Pupunta tayo sa appearance. Yan, sa menu. Set up tayo ng main menu. Main menu. Create. Tapos yan, alisin natin tong isang. Yan, nakalagay na agad yung mga pages. Yan, papalitan natin to ng home. Kasi yun yung nakalagay doon. Yan, pag magko-convert din pala kayo, sabi sa akin, nang natutunan ko sa previous employer ko, na pag magko-convert ka is dapat 90% kagaya nung kino-convert mo. Yan. Save lang natin to as menu. Sorry for spelling. Ayan. Meron na tayong menu. Ngayon, isa-set up na natin yung homepage, yung header. Header. Ilalagay natin dito yung logo. IMG. PNG. So, etong logo na to, hindi agad siya maglo-load kasi nasa template siya. Kailangan natin kunin yung template directory ng themes. So, yung kanina meron tayong temptation, nandyan yan, nakalagay yan lahat dyan. Ito yung template directory. Kakopy lang natin siya dito para kukunin niya kung nasaang theme man siya. Kukunin niya yung directory kung nasaan nakalagay yung PHP mo. Ayan. Try natin ulit. Images. Ayan. Andyan na siya, yung logo.
Tapos, ito, naka-float, ano to, naka-float right. I-wrap natin pala siya sa, sa A, para yung logo natin may link sa homepage. Tapos, meron din tayo sa temptation na to, yung home URL. Kung ano yung pinaka-home URL mo, yun yung link na mapupunta sa kanya. Tapos, class for CSS. Left, float left sa ano ko, sa CSS ko. Then yung menu naman ang ilalagay natin sa right. Meron tayo din dito sa temptation pagkuha ng menu. Although hindi ko kabisado to, pero marami na rin naman akong kabisado, kaya ako nilalagay ito para kaya meron akong temptation para pagka may mga nakakalimutan ako, nandun lang siya, doon ko lang siyang hahanapin. Yan, main menu. Subukan natin. Ayan, andyan na siya. Yung ginawa nating menu kanina. Ilalagay natin dito yung slug, ito menu. Ito yung slug nung ginawa nating menu. Ayan, main menu. So, next is yung footer. Okay na to. Okay na tong header. Ang gagawin na lang natin yung footer. Sa footer, ito pala. Ito yung mga script ko. Bali, nakalagay yung script ko sa footer kasi based on experience din, natutunan ko na pagka ang structure dapat ng website is sa header ang mga styles, tapos sa footer lahat ng script. So kasi pagka nasa header lahat ng script mo, ang mangyayari niyan is parang sa SEO hindi ko alam, pero bad for SEO daw sabi. Yan, sa mga tinuturo ko, hindi ko kabisado kung yun ba yung tamang way, pero ito yung way na ginagawa ko talaga. Smooth scroll. Ito meron akong mga base na script na nakalagay dito na lagi kong ginagamit. Ito hindi naman natin kailangan to. Ito rin para sa video. Natin alisin. Yan, tapos lalagay natin dito yung footer. Okay. Tapos copyright. Sa Sublime ko nga pala gumagamit ako ng Emmet para mas mabilis na coding. Emmet is plugin para i-search nyo na lang yung Emmet. Palitan natin ito ng mali. Medyo nalulula ako sa nilakihan ko kasi yung font sa Sublime para mas makita nyo. Medyo nakakalula. Tapos ito, yung year, para makuha natin yung current year, pwede nating gamitin din yung sa codex ng WordPress, yung year. Yung time. Yan, ito itong time. Ayan. Ayan. Check natin siya. Ayan na siya. 2015. Alright, so sir. Okay. So, i-style na natin siya. Ngayon, ito, yung sa design natin, meron tayong banner sa homepage na malaki. Tapos, banner sa inner page na maliit. Ito siya. Ayan. So, ang instinct agad minsan, dalawa yung gagawing banner. Pwedeng isa lang kung ganito lang naman, parehas lang naman sila. Para hindi na tayo magdadagdag ng maraming image. Sabi dit, kung pwede mong gawin yung website ng less image, less
image, pwedeng gawin natin ng mas konting image, gawin natin mas konti. Kasi pagka mas maraming image, mas mabagal mag-load. Pag mas mabagal mag-load, mas konti yung visitors mo sa website. So, yan. Yan. Nakuha na natin tong background. Bali, ang structure na gagawin ko is ganito. Header. Ipapasok ko yung header sa loob ng banner. Tapos ayan. Tapos yung homepage nga pala, ito, lalagay natin siya sa template. Example, ito. Merong template dito sa folder. Ito, template blank. Yan, pagka may ganito siya, nakalagay yung template name niya, magkakaroon siya ng template sa backend. So, ito, gawin natin to halimbawa itong blank na to as homepage. Pag ni-refresh natin to, makikita natin siya, nandiyan na siya template, yung homepage template. Itong default template na to, ito yung nasa structure na sinabi ko kanina na page.php. Ito naman siya. Ito, itong page.php. So, yan. So, sa template, pwede na natin ilagay ngayon dito yung kailangan natin ilagay. Save natin to sa homepage. Ilalagay natin dito yung end tag ng okay. Ayan, ilagay na natin sa header yung banner. So, yan, tama yan. Tapos, dito sa homepage, ang ilalagay natin is yung tatlong 3 column na to. Ito. So, lagyan natin ako. Yan, lagay tayo dito dito natin ilagay yung image. Image. Yan. Images. So, kagaya kanina, kukunin ulit natin yung template directory. Kaysa ilagay natin siya ng mano-mano. Ayan. Tapos, copy na lang natin to. Ayan. Yan na siya. Bali, okay na yung homepage. Kumbaga, ito na yung buong markup ng homepage. Saka ko siya i-style. So, banner. Bali, ang magiging base banner natin is hindi naman to. Kasi ang banner natin, ang mangyayari sa banner natin is ganito. Ito lang. Nandyan yung header. So, ang gagawin ko, ayan yung gagawin kong banner. Ito lang. Itong part lang na to. Tapos, kukunin ko lang yung height niya. .80 pixels. Yan. Yan. Height. .80 pixels. Then, background. Image. Yan na. URL. Lalagay natin yung banner background. Ayan. So, isa-set na natin din yung header. Header niya is
Ito, lalagay ko to sa isang div. Tapos, itong header na to, lalagyan ko siya ng class na clearfix. Yung clearfix, siguro alam niyo naman yun, para saan yun? Para i-clear niya yung, para i-clear niya yung float left at float right. Clearfix. Nakalagay na rin siya sa CSS ko sa reset. Yan na siya. Yan, clearfix. Okay. Then, let's see. Ayan, nasa left and right na siya. Dahil binawa ko itong min height, okay lang. Min height yung 80 pixels. So, ayusin na natin yung menu. Then this style. Ayan, okay na siya. Tapos LI. Tapos yung A. Ayan. So, ginagawa ko dito, normally gagawin kong ilalagay ko yung, para gumit na siya, vertically align. Lalagyan ko ng line height to na 80 pixels. Yan. Then, alisin natin yung margin. Tapos yan, tapos lagyan lang din natin siya ng margin. Ito, lagyan natin to ng margin right para hindi siya sagad sa dulo na 40 pixels. Tapos ito, margin left. Ayan, okay na siya. And kung i-hover natin, makikita nyo, may margin left lahat yung ano. Tapos naka-gitna siya. Ayan. So, yung logo naman. Top 10 pixels, right 0, left bottom 0, left 20 pixels. Oh, class siya. Yan, para mas madali, dito mo na siya i-change sa Firebug para makita mo ng maayos. Parang pantay siya. Yan, 80 pixels. 18 pixels pala. Yan. Tapos yung banner natin, meron siyang text sa homepage. Pwede natin siyang gawin conditional logic na if home ganito bla bla bla. Pwede rin natin gawin sa CSS. Kasi yung body, nagkakaroon siya, pwede natin itong lagyan ng, kung makikita nyo dito, wala pa siyang class. Pero pwede nating ilagay yung class niya. Dito rin, makikita natin. Ayan, body class. Sa temptation. Lalagay lang natin siya sa header.
Tapos yung homepage magkakaroon ng class, yung other page magkakaroon ng class. Tapos pwede na natin siyang gawin doon pwede nating i-modify sa CSS. Yan, tulad nito, may home na siya, home class. Pero sa ibang page wala yan. Yan, naka-default lang siya, page. So, yan, pwede natin gawin. Ito, yung banner natin, imbis na 80 pixels lang siya. Sa home, banner, min height, tingnan natin yung sukat ng banner natin. > 816. So, gawin natin siyang 800 para lumabas yung banner. Ayan. So, ilalagay na lang natin dyan yung text. Na page 1. Ayan. Para may gitna siya, pwede natin gawin is banner. Ayan, i-display na natin siya sa mga banner na hindi naman homepage. Let's see. Ayan, gumig na siya. Kaso kailangan natin itong gawing 100%. Oops. I see. Okay, nagawa pa ako ng isang container dito. Let's try it. And kailangan lang natin ito lagyan ng height. So 800 yung height natin, tapos 80 yung pinaka header. So pwedeng gawin natin 720. Display block. Okay. Yan, kita niyo nagkakamali rin ako sa pag-convert minsan. Talagang trial and error lang siya minsan. Tapos yan, palitan na lang natin siya ng size. Font size 50 pixels. Na natin 60 pixels. Ayan. So sa naalala ko lang, kailangan din natin ng ng fonts. Ang gamit ko kasing font sa website is Open Sans base, as base. Dito rin yata ay
Check natin kung open sans. Ayan, open sans naman din yung base na font ko. So, the way ng paglalagay ng font, ginawa ko, nilalagay ko siya sa function. Ini-enq ko rin siya. Gaya ng pag-embed ko ng CSS function. So, nandito lahat ng CSS ko, pati ng script. Yan. Naka-enq lahat. Ito yung ito yung mga base na style na nakalagay sa website. Sa base na theme na ginawa ko. Yan, ito yung CSS na base, tapos fancy box, tapos yung font. Tapos ito rin yung mga script na nakalagay na ito, kaya naman to nakalagay kasi kada base na ayan na talaga yung lagi kong ginagamit. Yan. Kung makikita nyo, nandito siya sa JS na folder. Ayan. So, nakalagay na naman yung open sans, kaya okay na. So, okay na yung header natin. Lagyan na lang natin ng margin yung banner natin. Ayan. Oops. So, gawin natin mga 50 yung margin. Oops. May error sa site, hindi siya nag-scroll siguro dahil sa smooth scroll. Wait lang ha. Mouse wheel. So, aalisin ko muna to. Saka na natin siya gawin. Okay. May error siguro siya dun. Hindi na napansin. So, ito, medyo hindi siya gitna. Ayan, kailangan, sabi ko nga sa inyo, kailangan pantay yung gagawin nyo. Gagawin ko na lang na ang height ng text container nya is mga 660. Okay. Ayan, gitna na siya. So, ito, para naman mag-align ko ng maayos. Ito, lalagyan ko siya ng class pa na isa. Anong ID na lang. Call 3. Tapos column. Gawin natin with 32%. Tingnan natin yung size niya. Ito yung paggagawa ko rin ng mga container, ginagawa ko siyang fluid para hindi siya, para sa responsive mabilis na. Width natin is percentage, tapos lalagyan natin siya ng max width na pixels para sakto. Tapos load left, margin right 20 pixels. Yan, divide natin.
30. Yan. Bali ang mangyayari niyan is 300, 300, 300 kasi yung wrapper natin is 960 yung container na wrap. Ito 960 siya. Makikita nyo 960 yung size nya. So 300, 300 plus 300, tatlong 300, 900 plus tatlong 30 is 390. Kaya naman siya tatlong 30 kasi dalawang margin lang ang gagamitin natin. Lalagyan natin ng yung last child nya. Yan sa pseudocode. Aralin nyo na lang din yung pseudocode. Last child nya is margin right 0. Tapos yung image natin sa loob is display block. Display block. Ayan. Oops. Saan na siya? Okay. Pinalitan ko yung kanina, pinalitan ko yung template. Yung template pinalitan ko, nirename ko yung pinaka-template. Kaya nawala siya ulit sa pagkakaselect. Ayan, okay na siya. Then yun, yung footer naman, kukunin natin yung background color. Tapos ayan. Yung footer, lagyan din natin siya ng margin top na 50 pixels. Tapos, lagyan natin siya ng height 60 pixels. Ito, lagyan natin ng line height na 60 pixels. Para gumit-na siya. Yan, okay na siya. Ito na yung homepage natin ngayon. So, proceed naman tayo sa blog about page muna. About page. Ayan. Sa about page, meron tayong about na ito yung content, tapos sidebar. So, check natin. Automatic naman sa about, maliit na siya kasi ginawa nga natin na pagka homepage, saka lang lalabas yung malaking website. Yung malaking banner. Ito. Yan. Home banner, saka lang siya meron yan. Sa CSS. Meron ding isa pang way ng paggawa niyan sa gagamitin naman natin yung if homepage. Meron dito sa yan, if homepage. Sa PHP naman natin siya ilalagay. Kung conditional logic siya na pagka lalabas lang yun nasa loob ng content na to kapag nasa homepage, nasa front page. Yung front page pala is front page is blog, I guess. Then yung homepage, yan yung home. Mali. Pagka front page siya yung homepage na sinelect natin kanina sa discussion, sa reading. Pag front page, siya yung nakaselect dito sa front page. Tapos yung post page, yung home page. Okay. Hindi ko sure pero check ko na lang sa susunod. Ito, yung template na ginagamit naman ito is yung default. Sa default natin, ang ginagamit niyang template file is yung page.php. So, ito na siya. Meron na akong template dito na lalabas yung title, yung content. Yan. Yan. Edit natin to. Ilagay natin tong content na to. Kagandahan kasi ng WordPress is yan nga, dahil nga CMS siya, hindi kailangan ng client na mag-code. So, maganda tong i-propose sa client kasi hindi nila kailangan
ng knowledge para makapag-code. Ayan. Update lang natin siya. Yan, okay na siya. So, kailangan na lang natin i-style ulit. So, yung sidebar din pala, yan, ang nakalagay dito is dynamic sidebar. So, kailangan nating ilagay dito is yung get sidebar. Automatic pag get sidebar, kukunin niya yung primary sidebar mo ng website. Ayan. Dahil walang nakaset sa widget natin na sidebar. I-set din, ito pala, meron pala. I-delete lang natin siya. Ito yung main sidebar ng site. Which is, pwede rin nating dagdagan ng mas marami pa na sidebars sa function. Lagyan tayo ng text. Ayan. Lagay natin to. Tapos, widget title. Ayan na siya. So, lagyan na lang din natin to ng title tag na sidebar. Ayan. Ayan. So, ang ginagawa ko lagi dito is kino-compute ko ulit yung percentage niya. Ito, kunin ko muna to. Kunin ko yung size. 550. Tapos 350. Gagawin ko, ayan, primary naman siya. Ito, nakalagay siya as, gawin natin itong primary. Class left. Ito, class right. Tapos primary with 60%, max width 550 pixels. Yung percentage hinuhulaan ko lang. Kung gusto niyo na computein yung actual na percentage niya, meron namang pwede naman, kaso mas matagal kasi magko-compute pa kayo. Pero meron din akong site na binubuksan para makapag-compute ng percentage. Ayan, ilalagay mo lang dito kung ilan yung wait lang. Saan na to? Ayan. Dito what is 60%. Dito para makuha natin yung percentage. 550 pixels is wala. Saan ba dapat? Yan. Dito pala. 550 is what percentage of 960? 960 yung wrapper natin. Yan, 57%. Yan, pwede natin siya ngayon lagay dyan. 57%. Tapos yung secondary is 350, di ba? 36%. With 36%. Max width 350 pixels. Ayan. Ayan, pwede natin itong taasan ng konti. 56, 58, tapos 60. Naka max width naman kasi siya. Ayan. Check natin siya ulit. Ayan. So, anong mali? Okay, wala pa siya sa wrap na content. Wrap. Tapos right, left, check. Primary, secondary,
Mali. Secondary dapat to. Ayan, okay na siya. So, ayun, ito na yung sidebar natin. So, ito H1 yung title, tapos H2 to. Dapat magkapareha siya ng sukat. Pero since hindi maganda sa SEO na mayroong dalawang H1 sa site, ito isa-size lang natin siya ng secondary H2 kasing size ng H1, which is ayan, font size. Ayan, kung ano yung nakaset na font size. Check natin. Ayan. So, sorry. Ito na yung home natin. So, hindi pa pala maayos yung, ayan, tulad niyan, hindi kagaya yung sukat. So, okay. Check na lang natin yung sukat dito. 36 yan. 36 pixels. Tapos primary H1 mga 36 pixel. Tapos font weight niya is 400. Hindi naman siya naka-bold. Ang font color niya is 444. Oops. Sorry. 444. Ayan. Tapos, ito, dahil ito ay base na color ng site, ito ay 666. Dapat iset na natin siya sa body or sa, ayan, sa HTML. Ito, yung color na 666. Tapos sa P, 666. Para automatic lahat ng text sa site magiging ganang kulay. Okay. So, yan na siya. Yan, ito na yung about page natin. So, punta naman tayo sa blog. Yung blog post, yung blog page na to is niloloop niya yung ginagamit niya yung index at index PHP. So, para magkaroon siya ng laman, ang kailangan is yung mga post. So, gagawin natin ngayon, kukunin natin yung post, yung blog post dito. And add nyo tayo ng blog post. Halimbawa, ito. Kung ano yung nasa top, siya yung pinaka-recent. Ito, hello world first. Tapos, kunin natin yung content. Content to. Tapos, yan, publish. So, ilagay din pala natin tong image na to as featured image. Lagyan natin siya dito sa wait lang. Walang featured image yung site, siguro naalis ko. Yan, pag kami hindi ako makita, hindi ko hinahanap ko na lang siya sa Google. Yan, post thumbnail. Okay. Function.
Ayan. Yun lang yung post thumbnail. Ito. Set tayong featured image. Featured image natin is ito. Ayan. Save as featured image. As update. So, check natin kung lalabas siya sa blog. May mali sa index page. So, ang mali dito is ito. Ito kasi is yung pagination niya. Plugin to. So, since hindi naman naka-activate yung plugin, aalisin na lang natin to. So, ayan. Check natin siya ulit. Eto, dito ako medyo nagkakaroon ng mga mali sa article, sa mga paglulup. Ayan. Sorry. Wait lang, check tayo sa pagka may mga mali ako, kinukuha ko lang yung mga current na natapos ko na. So, nilis natin to. Sidebar, footer, that's wrong. So, nalabas naman yung article 1. Natin ayun na. Meron pa akong mga code dito. Kagaya nitong featured image. Hindi ito dapat nandito. Tulad ng first post. Sorry, mali yung edit ko. Ayan. Ito na yung ginagamit ko. Kaya meron ako nung kagaya nito, ito yung featured image, custom fields yan. Kaya yan nandyan kasi yun nga, ginagamit ko na yung advanced custom field na plugin sa mga website na nade-develop ko. So, ayan. Tapusin na natin yung style ng markup natin. So, alisin natin ito ng buo. So, ang una is yung featured image. Yung featured image is makikita natin yung maraming pagkuha ng featured image, pero ito yung ginagamit ko palagi. Ayan, ilagay natin siya dyan. Featured image, pwede mo siyang i-wrap sa div, tapos lagyan mo siya ng ito, lagyan mo ng class na featured image. Yes. Yan yung featured image. Tapos lagay natin yung yung title. Yung pagkuha ng title, lahat yan nandito sa may temptation. Nasa WordPress codex din yan. Since pwede nyo namang i-search, pwede nyo tingnan, pwede nyo kunin, pwede nyo kabisaduhin. Ako nilalagay ko lang siya para mas madali pag nagko-convert. So, index, yan, HP. Ayan. Ayan, title. Tapos div.
may p div. Yung mga nilalagay kong class, mga nakasanayan ko na yon. Tapos href. Ayan. So, listen natin. Merong mga settings ng excerpt na pwedeng automatic magkakaroon na siya ng continue reading. Pwede nyo lang din i-search kung paano yun. Ilalagay nyo lang din sa function.php yung kung paano gawin nyo yung filter nun. So, yan. Class. So, yan. So, style na lang natin. So, ang gagawin natin is ayan. Tapos, ayan, pwede rin nating i-limit yung function. Oops. Ito, yung limit ng function. Pwede natin siyang limitahan yung haba ng excerpt niya. I mean, gawin natin 60 words. Gawin natin mga 50. Ayan. Tapos yung dulo na ito, tong dot naka-close siya sa ganun. Pwede nating alisin din yan. So, kukuha lang din tayo ng function na ito. Instead ng ganun, ang lalabas lang is dot. Marami pang way para magawa to, pero ito yung pinaka lagi kong ginagamit. So yan siya. Yan, kung makikita nyo rin yung kulay ng A natin is iba. Pwede natin siyang ibahin do sa general na kulay na natin. Sa may A, where are you? Wait, check natin siya dito. One three eight. Yan, color. Okay. So, yan, parehas na siya. So, next is yung pangalawang, yan, automatic yung mga bagong post natin, lalabas na agad siya. Ito, yan, lagay naman natin to. Gawa tayo ng bagong post. Tapos, lagay natin yung same content. Halimbawa, ito. And then,
featured image. Check natin siya. Ayan, okay na siya. So bali pagka-click mo siya dyan, pupunta na siya dun sa single page. And since hindi pa naman natin ginagawa yung single page, so saka na natin siya sa next tutorial ko na siya ilalagay. Ito rin, kalimutan natin ilagay dun sa index. Lagay natin siya. Okay. Ayan. So lagyan na lang natin ng margin to. Ayan, makikita nyo yung loop niya, yung article may counter din siya. Kasi yun yung nakalagay dito. Ito. Yung counter. Ito. Sa mga nag PHP, madali lang naman yan. Article. Pasensya na, medyo nalilito rin ako. Margin bottom 40 pixel. So ayan, so ito yung ginawa nating site. So check natin ulit sa homepage. Homepage, meron tayong tatlong content, yung about, tapos yung blog. So kung titignan mo, madali lang naman gumawa ng website, lalo na kung kabisado mo yung gagawin mo. So, yon yung first tutorial na ginawa ko. Sana makatulong sa mga beginner. I-upload ko to sa domain para ma-check nyo na rin, tapos magbibigay ako ng access. Tapos, sa next tutorial, maybe gagawin natin yung single page, yung iba pang templates, yung iba pang, tapos tatry natin gawing responsive. Thank you. Salamat sa pag-watch nitong video.